Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan nang tumahimik ang buong paligid. Ang tanging naririnig na lamang ni Hernando noon ay yung tunog ng lalamunan ng nilalang. Napakalalim din ang paghinga nito habang dahan-dahan itong iginagalaw ang talim ng punyal. Pagtarak naman ng mga kuko nito sa kanyang balikat, pabulong naman yung nagwigas sa kanya ng, "Lahat ng nilalang ay may kahinaan. Tao ka lang, iho. At kagaya ng iba, mahal mo sa buhay ang kahinaan mo." Sabi nga ng pinatay mong alipin ko, lahat ng nangyayari sa iyo sumasakatuparan sa aking mga plano. Ngayon, patigilin mo ang mga kasama mo. Wala naman akong ibang hinahangad kundi makuha ang karugtong ng mapa. Matapos no naalis na ako rito ng payapa, ipinapangako ko yan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, pinili naman niyang magmatigas pero pagsilay niya sa hanay ng Divino, nasipat niya yung dahan-dahang ibinababa ang kanilang mga depensa. Nagsimula na ring mawala ang bisa ng may hiwagang sandata nito, senyales na pinagbibigyan na nito si Magnifico. Pagsilay naman ng nilalang sa pangyayaring yan, nagmadali naman yung pumasok sa loob ng puno kasama siya. Pagsunod naman dito ng 5 mandirigmang aswang, nakadistansya namang pumasok ang pangkat ng anghel. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang pinakagitna ng silid kung saan doon nila nakita ang isang matandang kuba na may talukbong sa ulo at hawak-hawak na libro. Kapansin-pansin din ang lumalagas na balahibo sa mga pakpak nito, senyales na hindi yun pangkaraniwang nilalang. Hindi naglaon, agad namang nalanghap ng nilalang na yon ang amoy ng kanilang mga katawan, dahilan para humarap yun sa kanila. Nang masipat naman niya yon ang harapan, laking gulat na lamang niya nang mapagtanto niyang wala itong mga mata. Inakala niya talagang bulag ang nilalang na yon pero pagsilay niya sa mga balikat nito, doon niya nasipat ang 6 na matang dumidilat. Nagsimula na ring huminga ang nilalang na yon na parabang yon ang kauna-unahang pagkakataon na ginawa niya ito. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, maigi naman sila nitong pinagmasdan at nung masipat nito ang dibinong anghel, agad naman yung nagtanong doon ng, "Masaya kong muling makasilay ng mandirigma ng kaitaas-taasan. Sabihin ninyo, ano ang kailangan nyo?" Nang marinig naman ng Divino ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman yung sumagot ng, "Bigyan nyo ito ng kopya ng mapa, sapagkat hangad kong maiparamdam sa kanya ang pagitan ng aming mga kakayahan. Kagaya ng kanyang pinunong tinitingala at sinusundan, ganon din ang kanilang sasapitin." Pagkarinig naman ng nilalang sa sinabi nito, sa kumpas ng mga kamay nito, lumutang ang isang pergamino na binabalutan ng dilaw na liwanag. Habang dahan-dahan itong lumalapit sa kinaroroonan ni Magnifico, unti-unti naman yung nagkakaroon ng mga simbolo. Nang mahawakan na niya ito, agad naman itong napansin na walang bahid ng panlilinlang sa mga nakaukit. Napag-isip-isip din niyang, kagaya ng unang mapa, imposible nila itong madala kung kaya't hindi na rin yun nagsayang pa ng oras na umalis sa lugar. Sa pagbitaw naman ito kay Hernando, agad naman yung kumaripas ng takbo papalabas ng pinto na siya namang hinayaan lang ng Divino. Sa pagkawala ng nilalang na yon, doon pa lamang siya unti-unting nakahinga ng maluwag, gawa ng tuluyan na ring kumalas sa kanyang sistema ang sumpang ipinukol sa kanya ni Magnifico. Pagsilay naman niya sa kanilang pinuno, dali-dali naman siya roong lumapit
habang mangiyak-ngiyak na humihingi ng tawad. Inilahad din niya sa Dibino na napatay na sana nila ang nilalang kung nagdesisyon itong isama siya sa hukay. Subalit, nang marinig naman yon ng binata, hindi naman ito maiwasang ngumiti na para bang wala man lang bakas ng pag-aalala sa mukha nito. Maya-maya pa, agad naman itong hinawakan ng kanyang ulo, sabay sagot ng, "Huwag kang mabalisa sa mga nangyayari. Lahat ito ay kagustuhan ng ating Panginoon. Ano man ang kahinatnan nito, alam kong hindi siya magpapabaya. Tumayo ka na dyan. Marami pa kasi tayong pupuntahan." Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, doon na niya dahan-dahang naramdaman ang kapanatagan sa kanyang sarili. Hindi niya mawari pero lahat ng salitang lumalabas sa bibig ng Dibino parang isang gamot sa kanyang buong pagkatao. Malakas din ang kanyang pananalig sa mga katagang binibitawan nito kung kaya't alam niyang yon ay matutupad. Matapos naman nilang magkausap, agad naman nilang ibinaling ang kanilang atensyon sa nilalang na kanilang kaharap. Alinsunod sa kagustuhan ng Dibino, dinukot nito ang kalahating piraso ng mapa na naroon sa loob ng tiyan nito. Matapos naman nila itong makuha, agad naman nila itong ipinag-isa kung saan bago yun mangyari, parang may hinigop yung liwanag na mabilis na pumasok sa mga pagitan nito. Kalahating oras pa ang lumipas, napansin naman nilang unti-unti nang lumiliit ang batong nagsama. Gakamao na lang ang laki nito, kaya nagawa na yung mailagay ng Dibino sa bulsa nito. Hindi naglaon. Nang makuha na nila ang kanilang mga kinakailangan, bahagya muna silang nanatili sa lugar na yon para maghanap ng mga karagdagang detalye ukol sa lugar na kanilang pupuntahan. Huli na rin ang nalaman ni Hernando, katiwala pala ang nilalang na yon sa silid aklatan na pinaglalagakan ng iba't ibang karunungan sa mga lumipas na panahon. Ayon sa kanya, lahat ng librong nakalagay sa mga lagayang nakadikit sa dingding, naglalaman ng mga propesiya, hula, iba't ibang sibilisasyon at mga nilalang na hindi pa natutuklasan ng tao. Nakasaad din doon ang lahat ng dimensyong saklaw ng mundo ng tao na siya namang nalikom nito mula sa mga sinaunang antingero. Pagtatapat pa ng Dibino sa kanya na kung may hangad siyang malaman sa mundo, yon ang kaisa-isang lugar na maaari niyang puntahan. Ang kaso lang, hindi madaling makuha ang tiwala ng katiwala. Sa mga hindi anghel o kabilang sa mga masugid na mandirigma ng Panginoon, hindi ito nagbibigay ng pahintulot. Kung sakali mang magpupumilit ang isang pangkaraniwang nilalang na pumasok, katakatakot na kamatayan ang naghihintay sa kanya. Pagtatapat pa ng anghel na, di hamak na mas malakas kay Magnifico ang nilalang na yon, pero wala itong kapangyarihan na manghimasok sa anumang uri ng sigalot. Buong buhay nito, ipagpapanatili nito sa silid aklatan upang tuparin ang layunin kung bakit siya binigyan ng buhay sa mundo. Inilahad din ng anghel na karamihan sa mga pergamino na ibinibigay nito, may natatagong lihim na maibubunyag lamang ng pantas, kung saan nasisiguro naman ang anghel na labas yun sa abilidad ni Magnifico. Kailan may walang pantas na engkantadores, sapagkat lahat ng nilalang na nasa panig ng kaliwa, biniyayaan ng karampot na karunungan. Isa ito sa mga sumpa ng langit, na kailan may hinding-hindi mababali. Gayunpaman, aminado ang Dibino na maibubunyag nito ang kinaroroonan ng isinumpang sibilisasyon. Yun nga lang, bago pa man nila ito magawa, nasisiguro nitong maaabutan nila yon sa bukana. Nang marinig naman niya ang lahat ng yon, nagpatuloy siya sa pananaliksik sa mga librong nakatago sa bawat lagayang nakadikit sa dingding ng puno. Maingat niya yung binuksan
gawa ng alam niyang libu-libong taon na ang tanda nito. Ang nilalang namang nagbabantay sa silid-aklatan, nananatili lang namang nagmamasid sa kanilang mga ikinikilos. Kasama rin ito ang namamahala sa 5 mandirigma ng Dibino dahil sa malapit na magkamag-anak ang mga ito. 6 na oras pa ang lumipas sa loob ng silid na yon. Marami pa siyang natuklasang karagdagang detalye na nagmumula sa lugar ng sinumpang sibilisasyon. Yung iba sa mga nakasaad, napakahirap paniwalaan pero ayon sa Dibino, lahat ng nakasulat doon ay pawang totoo. Matapos naman nilang gawin ang kanilang mga nais, hindi na rin sila nagtagal sa lugar. Kinakailangan na rin kasi nilang umusad, gawa ng masyado pang malayo ang daang kanilang babaybayin. Bago naman nila nilisan ang lugar na yon, sa hindi malamang dahilan, lumapit sa kanya ang bantay ng silid-aklatan. Pagharap nito sa kanya, dahan-dahan nitong ibinuka ang kanyang kamay habang may mga ibinubulong yung mga kataga na halos hindi naman niya maintindihan. Pagsilay naman niya sa gitna ng palad ng nilalang, may nasipat siyang isang pentagramo na gawa sa bakal na may mga iba't ibang uri ng simbolo. Gabarya lang ang laki nito, kaya hindi niya sukat akalain kung papaano ito nalikha ng nilalang. Matapos naman yung may abot sa kanya, agad naman siya nitong tinalikuran. Pagkaroon naman nila ng sapat na distansya, hindi na rin nagdalawang isip ang Dibino na tawagin siya. Paglapit naman niya sa kinaroroonan nito, agad naman niya itong tinanong, ukol sa pentagramong daladala niya. Upang magapi ang isang demonyong may mataas na antas, kailangan mong gumamit ng mas malakas kumpara sa kanya. Yan ang susi para mapalaya mo ang katawan ng iyong kapatid, maging ang wisyo nito. Huwag kang mag-alala, Hernando. Malapit nang matuldukan ng sigalot na ating kinakaharap. Manalig ka, may katapusan ng lahat. Wika ng anghel sa kanya. Matapos naman itong makapagsalita, minabuti naman niyang tumango na lang at manahimik. Ilang minuto pa ang lumipas, kagaya ng inaasahan, sinimulan na nga nila ang kanilang paglalakad patungo sa bundok ng Daraitan. Alam nilang hindi magiging madali ang kanilang gagawin sa kadahilanang nasisiguro nila na kapag handa na ang mga nilalang para sa kanilang pagdating. Inaasahan din nilang nagtawag na ng katulong ang mga mandirigma ni Magnifico para pigilan sila sa kalagitnaan ng daan. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, kahit papaano wala naman silang naramdamang kakaiba sa mga lugar na dinadaanan nila. Ang kaso lang, habang papalapit sila sa lupain ng Daraitan, mas lalong tumitindi ang mga pagpaparamdam na kanilang nararamdaman. Kinahapunan naman noong mismong araw, narating nila ang isang maliit na sitio sa labasan ng San Rafael. Nasa liblib yung lugar, kung kaya't inaasahan na nila na may mga nilalang doong nakatira. Makalipas pa ang ilang minuto, nang marating na nga nila ang pinakasentro nito, tumambad sa kanila ang mga nagsisilakihang tao na may daladalang mga itak. Balot na balot din ng dugo ang mga kasuotan nito na parang meron itong kinatay na hayop. Maya-maya pa, nang mapansin naman ng Dibino ang paninindak ng mga ito, di naman ito maiwasang mapangiti, sabay wika sa kanila ng, mukhang nakalimutan natin na ibalik ang mga bakod at puder sa ating katawan. Hindi tuloy nila naramdaman kung ano ang mga espiritong nagtatago sa likod ng mga wangis na ito. Pagkalahad naman ng Dibinong anghel ng mga katagang yon, ora mismo agad siyang nagpalit anyo. Sa pagtago ng kanyang wangis sa talukbong, agad namang lumabas sa kanyang likod ang mga liwanag na nagsisilbi niyang mga pakpak.
Dahan-dahan na ring binalot ng mainit na hangin ang buong paligid, kalakip ng pagkalusaw ng mga bato sa ibaba ng kanyang pinaglulutangan. Matapos naman yung masaksihan ng mga nilalang, ang kaninang hindi na makapagtimping sumugod sa kanila, biglang nabahag ang mga buntot. Akmang magsisipulasa na ang mga ito, agad namang hinugot ng anghel ang isa sa kanyang mga pakpak na siya namang ginamit nito bilang latigo. Habang pinaghahampas niya ang mga nilalang na yan, nanatili lang namang nakatayo sila Hernando. Hindi na rin nagtangkapang tumulong ang mga mandirigma nito, gawa ng alam nilang nagsasaya ang kanilang pinuno. Sa loob ng 1 oras na pagsugod nito sa mga aswang, halos parang tuyong talahib na sinunog ang kanilang bilang. Mabilis na bumaba ang dami ng mga ito sa sitio, hanggang sa kalaunay bilang na lamang ng mga daliri ang mga nabubuhay. Pagdating naman ng anghel sa gilid ng palayan, napansin naman ito ang 8 aswang na mabilis na nagpalit anyo. Sa halip na tumakbo para iligtas ang kanilang mga buhay, pinili ng mga itong magpatira pa sa harapan ng Dibino. Walang pati din silang humingi ng awa habang sinasamba ang presensya nito. Nang mapansin naman yon ng anghel, kasama sila Hernando, agad naman nilang nilapitan ang mga nilalang. Pagharap naman ito sa 8, galit na galit naman yung lumapag sa lupa ng may paninindak. Maya-maya pa, sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, narinig naman niya yung magwika sa mga aswang ng, "Diyos lang ang sinasamba. Ako'y alipin din, katulad ng mga kapatid ko. Dahil dyan sa ginawa ninyo, mas lalo ko lang kayong kinapuutan." Dahil sa sinabi nito, tumigil ang mga aswang sa ginagawa nilang pagdarasal. Inakala nilang makakaligtas sila noon, pero lingid sa kanilang kaalaman, yun lang din ang nagpahamak sa kanila. Sa isang iglap, imbis na patawarin sila ng Dibino, pinatawan sila nito ng parusa na higit na mas malala sa mga nakamit ng kalahi nila. Ang ginawa kasing pagpatay ng anghel ay sa pamamagitan ng pagwasak ng kaluluwa nito upang hindi na yon makatawid pa sa langit man o impyerno. Paghataw naman ito ng kanyang latigo, naagnas hanggang buto ang mga nilalang na yon. Bago rin mawala ang bakas nito sa lupa, rinig na rinig pa nila ang mga sigaw ng kaluluwa nito na animoy dumanas ng matinding pahirap. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad namang bumalik sa tunay nitong anyo ang Dibino. Iniiwasan na rin nilang magtagal sa lugar, gawa ng malayo-layo pa ang daan na kanilang tatahakin. Sa kanilang paglalakad, isiniwalat ng anghel ang tungkol sa naging akto nito. Ayon dito, sa lahat ng pinakaayaw niya ay yung pakitaan siya na parang sinasamba na. Isa kasi itong matinding kasalanan, gawa ng mapanibughuin ang Diyos na kanilang pinagsisilbihan. Nabanggit din ito na ang mga katulad nilang alipin nakatalaga lamang para sumamba sa kaitaas-taasan. Dagdag pa nito na kung sakali mang sambahin sila ng mga nilalang, iisa lang ang paraan para mapatawad sila ng nasa itaas, at yun ay walang iba kundi parusahan nila ito sa pinakamatinding paraan na alam nila. Subalit, kung isang pangkaraniwang tao ang sumamba sa kanila, dapat lang nila itong suwayin na may pag-intindi. Maaari kasing hindi alam ng taong yon ang kanyang ginagawa, kaya hindi nila yon maaaring parusahan, kagaya ng ginagawa nila sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Nang marinig naman ni Hernando ang tungkol dito, doon niya napagtanto kung gaano kahigpit ang batas na sinusunod ng mga anghel. Gayunpaman kahit papaano, natutuwa naman siya sa kadahilanang may pag-iintindi pa rin yun
sa mga pangkaraniwang taong kabilang sa mga ipinaglalaban nila. Pagpatak naman ng gabi noong mismong araw, minabuti naman nilang magpahinga sa paanan ng isang bundok na nasa harapan lang ng daraitan. Mula sa lugar na yon, kitang-kita na rin nila ang pangkat nila Magnifico, gawa ng sa ibabaw ng mga ito may mga nakasunod na mga nilalang na lumilipad. Hindi nila makumpirma kung ano ang mga nilalang na yon, pero sa isip-isip nila, parte ito ng kapangyarihan ng 5 nitong mandirigma. Matapos naman nila yung masilayan, agad naman silang nagtalaga ng mga bantay na kanilang papalitan sa paglalim ng gabi. Ang naunang natulog noon, ang Divino, si Hernando, kasama ng 2 pa nitong mandirigma. Yung pinuno naman ng mga mandirigma at sumunod dito, ang siyang naunang nagbantay sa kanilang grupo. Bagaman ramdam nila ang matinding panganib sa kabuuan ng lugar, nanatili naman silang kampante sa kadahilan ng alam nila na hindi sila doon basta-bastang malalapitan ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Sa presensya pa lang kasi ng kampilan ng pinuno ng mandirigma, talaga namang papangilabutan ng mga nilalang na may binabalak na masama. Nakakapangilabot din ang abilidad ng kasama nito, gawa ng sa oras na pinakawalan nito ang palaso ng kanyang pana, kusayong dumarami sa itaas ng ere bago yun bumagsak sa kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Ayon nga kay Hernando, ang bawat palaso nito katumbas ng 10,000 bala ng pana. Isipin nyo na lang kung gaano yun karami sa oras na lumipad na yun sa ere. Dagdag pa niya na, sa lahat ng mandirigma ng Divino, tanging ang anghel na yun lamang ang hindi nagmimintis sa mga asinta nito. Sa kahit anong anggulo at aspeto, kusang tumatama ang kanyang binitawang armas. Sa oras din na malapitan niyo ng mga kalaban, kaya nitong gawing espada ang kanyang pana at gawing sibat naman ang kanyang palaso. Dahil sa ganun nitong abilidad, hindi niya pa yun nakitang nahirapan sa kahit na anong labanang kasama nila ito. Nabanggit din niya na, maliban sa likas nitong kakayahan, pinagtitibay din ito ng mga mutya nilang tangan. Kung hindi nagkakamali si Hernando, bawat anghel na kasama niya noon, may nasa humigit 30 mutyang nakabaon sa kanilang katawan. Hiwalay pa rito ang mga mutya nila sa armas, ganon din sa mga salita at suot nilang kalasag. Dahil sa ganong lakas ng nagbabantay sa kanila, pakiramdam niya na tutulog lang siya sa kanilang tahanan. Inakala rin niya noong walang maglalakas loob na makipaglaban sa kanila, pero pagpatak ng 11:00, bigla naman silang nabulabog ng malalakas na pagsigaw at pag-angil. Nakarinig din siya noon ng mabibigat na yapak na siya namang dali-daling ikinagising niya. Pagsilay naman niya sa paligid, nasipat niya ang dibinong anghel sa kanyang tabi, kampanting nakaupo habang kumakain ng tubo. Kalimitan kasi sa mga kinakain nila noon sa kanilang paglalakbay, purong prutas lang. Ayaw kasi nilang kumain ng karne, gawa ng ayon sa anghel, maaaring naimpluwensyahan na ito ng kapangyarihan ni Magnifico. Konting kaalaman lang din para sa inyo. Alam nyo ba, lahat ng prutas na nakadugtong pa sa kahoy nito, hindi kayang lasunin ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Yan ang dahilan kung bakit mas mahalaga sa kanila ang prutas ang kainin, higit sa kahit ano paman. Ang mga hayop kasi, mula pagkasilang ng mga ito, nakakalas na sila sa kanilang pinagmulan. Kaya konting habi lang ng nilalang sa kanilang mga sistema, pwede na sila nitong gawing mga armas. Isa itong masalimuot na katotohanan ng mundo na siya namang nagdudulot ng hindi maganda sa hanay ng mga ordinaryong tao. Matapos naman niyang masilayan ang ginagawa ng Divino, doon niya nasipat ang pagiging abala ng 2 mandirigma nitong nagbabantay.
Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nang masipat naman niyang maraming nilalang na ang pinapatumba nito, agad naman niyang inabisuhan ng Divino na tumulong. Subalit nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla naman siya nitong pinigilan, sabay wika ng, "Tungkulin nilang protektahan tayo. Ang pagsalangsang sa kanilang mga gawain, maaari nilang ituring bilang insulto. Hayaan mo sila. Hanggat hindi pa dumarating ang oras ng ating pagbabantay, hinding-hindi tayo kikilos." Dahil sa sinabi nito, gulat na gulat naman itong si Hernando. Gawa ng sahanay nilang mga antingero, wala silang gaanong paninindigan. Basta, kapag nakakakita sila ng kapatid nilang nangangailangan ng tulong, tutulungan nila ito, ano't anuman ang mangyari. Halos gustong-gusto niya na talaga noong magreklamo, pero anong magagawa niya? Paniniwala yon ng namumuno sa kanila. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nakita kung gaano kalakas ang pinuno ng mga mandirigmang nagtatanga ng kampilan. Sa bawat panlundag kasi nito patungo sa mga nilalang, walang patid nitong iwinawasiwas ang kampilan nitong unti-unting lumalaki sa bawat nilalang na napapatay nito. Habang ginagawa naman yon ng mandirigma, nasa likuran lang naman niya ang kasama niyang nagtatanga ng pana at palaso. Walang habas yung nagpapaula ng libu-libong palaso sa ere na siyang naging sanhi upang mabawasan ng husto ang bilang ng kanilang mga kalaban. Makalipas pa ang kalahating oras ng kanilang pakikipagbuno, unti-unti na ring nasisipat ni Hernando ang mga nagliliwanag nitong mga pakpak na umuusli sa kanilang mga likod. Bakas din sa mukha ng pinuno ng mga mandirigma ang labis na pagkatuwa na animoy nagagalak talaga ito sa ganoong sitwasyon ng kanilang grupo. Maya-maya pa, pagwasiwas naman ito ng kampilan sa mga puno, kasama naman itong nabuwalang mga kapre na papasugod sa kanya. Hindi naglaon, pagsilay naman ng mandirigma sa dulo nitong bahagi, doon niya nasipat ang isa sa pangunahing tauhan ni Magnifico. Kung hindi yun nagkakamali, yon ang sinaunang abwak dahil na rin sa mga alipores nitong gawa sa lupa at luwad. Pagsilay naman doon ng mandirigma, bahagya naman yung napatingin sa Divino na animoy humihingi yun ng hudyat para atakihin ito. Pagtango naman doon ng kanilang pinuno, napangisi lang naman ang anghel, sabay mahigpit na hawak sa kanyang kampilan. Walang sabi-sabi, buong puwersa naman itong sumugod sa nilalang, kasabay ng tuluyang pag-usli ng mga pakpak niya. Nang masipat naman ang abwak ang ginawa nito, hindi na rin yun nagdalawang isip na pasugurin ang mga alipores niyang ginawa. Di pa to nakontento. Muli nitong inilapat ang kanyang mga kamay sa lupa habang taimtim na nag-uusal. Ilang segundo lang ang lumipas, umahon ang hindi mabilang na alipores ng nilalang. Mabilis din yung sumugod sa kinaroroonan ng mandirigma na siya namang naging sanhi upang salubungin niya ang mga ito. Paglalarawan ni Hernando sa mga alipores na ginawa ng abwak, parang tao lang din ang wangis nito. Yun nga lang, may mga sungay yun sa noo. Hindi rin pare-parehas ang kanilang paglalakad. Gawa ng may iilan sa mga ito ang naglalakad ng patuwad at gumagapang. Dagdag pa niya na, ang mga gumagapang na alipores ng abwak ang pinakamalakas sa lahat ng likha nito. Tanging yun lamang kasi ang may kakayahang magpalabas ng mga tinik sa kanilang katawan. Gayon din ang abilidad nitong magpukol ng tuod patungo sa kinaroroonan ng anghel. Gayunpaman sa kabila ng mga abilidad na yon, nananatili pa ring nangingibabaw pagdating sa lakas at abilidad ang mandirigma. Makalipas pa ang ilang minutong pakikipagbuno nito,
Tuluyan na nga nitong nalipol ang lahat ng alipores ng abwak na siyang naging sanhi upang mapilitan yung gumawa ng ritual na unang beses pa lamang nitong ipinasilay sa kanila. Okay, grabe ang lakas ng isang mandirigma, no? Pero, eto na. Huwag kayong magugulat. Itong paparating na episode 12, meron pasabog tong kwento na to. Alam ko, iilan sa inyo magugulat, iilan sa inyo matutuwa, pero feeling ko karamihan sa inyo magagalit. Pero syempre, labas na ako rito. Ito naman kinuwento lang rin sa akin. So episode 12, pahintay ako. Grabe yung episode na yon. Yun lang. Salamat.